Hello, eto ulit. Meron na naman tayong Xpander. Engine won't start. 3 beses na ron experience ng customer. So ngayon, eto. May ilaw lang siya, wala rin. So pagka ganyan, lagi yung unang i-check etong fuse. Etong dilaw ulit. Ayan ah. So pasok ulit natin daliri. Ayan. Tapos tulak sa loob. Ayun, bumaon na naman. Tapos may tumunog ng ayan. Testing. Ayan, okay na ulit siya. Start. Okay. Thank you ulit. Paki-like lang po, share, and subscribe. Thank you.